love shout out, Mel Alonso. Lista-lista pag may time. Wag na. Thumbs up po sis, mega love shout out. Ayan, mega love shout out sa'yo, Lane Mag. Update lang naman ako. Kahit ko, bayan lang. Hindi uso sa lista talaga. Sarap mong ihulog sa jeep. Ano ka ba? Sabi ko saglit lang naman to. Updated lang. Update lang ako. Ano ka ba? Sige nga, ihulog mo nga. Good morning po. Good morning din, Lane Max. Mega love shot po sa'yo. Thank you, Lane. Welcome po. Ayan. Anong good sa morning? Hindi ka naglilista. Tapong kita sa ilog namin. Ang kulit mo, Will. Sabi ko update lang to. Mga ilang minutes lang to. Hello, mega love shoutout po, Ate Marley. Thank you so much. Hoy, naman pinagtatabon yung pasayro mo. Wala ah. Sis Marley, mega love shoutout, sabi ni Mel Alonso. Thank you, Ate Marley. Mega love shoutout, Tita Mel, sabi ni Ate Marley. Itapon rin kita sa ilog ng ilang minutes. Gusto mo? Kung magagawa mo. Nakapramo lang eh. Puntang ka. You're always welcome po. Ayan. Thank you so much. Ate Mel. Ang ingay ng barter dyan sa inyo. Magbayad ka na kasi nagbayad daw ako. Di pa ako rin sinusuklian eh. Bakit wala yung tricks na pinagmamalaki mo? Loka, ano lang yun? So, minsanan lang yan pumunta kasi busy sa work yun. Magkano bayad sa jeep? Ah, 24 sa akin eh, papunta doon. Thank you, Lynn Mags. Ayan.
Lim 20 na lang tawad ang 4 pesos. Sana all may tawad dito. Di magkakape ako, pahiram ng mug. Sabi ni Mel Alonso. Ayan, mega love shoutout, Sisi Jamly. Thank you so much. Tuko, mega love shoutout sa'yo, sabi ni Mel Alonso. Ayan, mega love shoutout, Sisi Jamly. Thank you so much. Tumangos ilong mo. Salamat sa mas na pang Pinocchio. Natakas naman ilong ko ah. Sige po, Mel Alonso, sabi ni Lynn. Nakakaganda kasi ang mask. Malaking mags na gamit namin pang isang pixel Mel, sabi ni Lynn. Baka mahulap ka dyan sa pinagagawa mo. Balo ka talaga. Hindi ah. Ayan daw. Pixel daw gamit. Ay, kulang po kasi kami gamit namin pang isang drum. Loka-loka ka talaga. Kaya ba isang inuman, Mel? Sabi ni Lynn. Tawa tuloy si Lynn. Ayan. Ano pinag- Pang isang buwan inuman po.
Gawin ko lang 15 minutes. Naku, isang araw lang yung isang pixel sa akin, sabi ni Lynn. Pagsikapin na nga kayo. Mega love shoutout, Karagada TV. Ay, ganun po ba? Sabi ni. Thank you sa pagpunta. Karagadang ang Jose Rizal ng Team A with the Mega Love shoutout, sabi ni Mel. Kanta ka po minsan sa Eros ko pag free ka, idol. Sana all, idol. Oo naman, sure, why not? Coconut. Mega Love shoutout, Kragada. Sabi natin Merly. Mel, sabi ni Kragada. Sis Merly, bakit ka pumapalakpak? May kumakanta ba? Baka meron. Baka meron, Mel. Kragada, maganda boses yan ni Teddy. Huwag kang ano nga dyan, Mel. Mas maganda pa rin yung si idol mo. Opo, nakadalawang cups na po ng kape. Sabi ni Lynn. Nandiyan si Kragada eh. Baka kumanta. Sana wala ka pag StreamYard. Namihasa ang Team Ayuda sa palakpak kahit walang kumakanta. Oo nga naman. Oo naman, walang tatalo kay Jancy ko. Sana all. Baka mamaya maging palakpak na tayo niya. Sabi ni Kragar. Ayan. Kahilig kasi kayo kumanta ng kumanta eh. Tingnan mo si Kragada, pumapalapak ka rin. Oh, magkakaroon kayo ng pakpak. Sana all, Tita Mel, may Jancy. Oo nga, Tita Merly, no? Sana all may may Jancy. Team Palakpak. Oo nga, dapat Team Palakpak na tayo ngayon. Hindi na Team Ayuda. Ma'am host, mauna na muna ako. Gagawan muna ako ng almusal si Amo. Baka magising. Sige, sige, salamat, Lynn. Ingat po. Thank you, Lina. New Team Palakpak Revive. Si Shirley, baka Jancy ka na rin. Thank you, Lynn. Ingat po. Oh, baga-out na rin ako. Kasi 15 minutes lang. Update lang ako. Kaya pag nag-live po, welcome po. Ayan, thank you. Punta ka ulit pag nag-LS ako. Tsareng. Sige na. Baka may mag-LS. Lynn, gawa mo rin ako almusal, sabi ni Mel. Sino ba mag-LS? Sabi mo kasi, Jancy mo, kaya ipaubayan na lang namin. Oo nga, Ate Mercy. Nakakabitin mo, Ted. Sarap pa mang ng asat. Kasi nga doon. Minsan,
Mag-LS ako. Para. Uy, wag niyong pag-agawan si Jancy ko. Ayan na, si Jancy na rin ni ni Kragada. Si Smarly, pwede naman si Jancy natin. Walang naka-schedule si Sister. Wala, hindi ako naglista. Kasi update lang naman ako. Update lang ako. Pag pag mahaba na yung LS ko, tsaka ako maglista. Sige na, kuya, ipapasok na. Babay na sa inyo. Thank you sa support. Love you all. Thank you sa Team Ayuda. Sige na, bye-bye. Jancy natin, pero gusto ni Jancy. Jancy ko lang siya. Ikaw na, best. Hindi ibig kong sabihin, wala kang susunod. Wala pa. Ate Merly. Baka mag-upload ako ng Premiere. Babay na sa inyo. Thank you so much. Love you all. Babay na. Bayad mo. Sige na, end ka na. Istorbo ka sa umaga. Sige, habaan mo. Sige, minsan natin Merly. Nag-update lang ako. Thank you so much sa inyo. Sa support. Love you all. Bye-bye.